katopay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales mga katopay. At siyempre mga katopay, nandito na naman ako ngayon sa kung saan marami mga bata mga katopay. At siyempre papasayahin natin sa pamamagitan ng ating Mahiwaga Box. At siyempre ganun pa rin mga katopay, ang laman nito ay tindi. Ngayon mga katopay, idukot na ngayon yung kamay nila dito. At siyempre hulaan nila kung anong pangalan katopay. Kung mahulaan nila at tama ang kanilang sagot, mayroon silang 5 piso bawat kindi mga katupay na kanilang mahulaan bawat pangalan ng kindi mga katupay. At siyempre bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman at siyempre click the button bell at click all para magiging updated ka na parati sa i-upload ko mga video mga katupay. Diba? Okay, sige, umpisa na namin ang aming hulaan sa araw na ito mga katupay. Alright, sino mauna dyan? Ito una kasi nung pag-vlog ko dito mga tupay, yung unang video ko dito, talaga minalas to. Minalas to. At wala man lang nahulaan. Yung isa, una lang din. Isa lang, di ba? Eh ngayon, galingan mo. Galingan mo! Para marami ka. Para marami ka mahulaan. Di siyempre, marami ka 5 piso. Di ba? Eh, magpakilala ka muna sa atin. Para magandang naman. Ay, tawag ko lang. Pwede lang muna. Nabulot na. Nahiya. Ano pangalan mo? Ha? Sabil. Sige. Okay ka. Yan na. Ilukot na. Hop. Okay. Alugin. Para mahalo yan. Alugin natin. Ano? Ha? Ano ka? Baka mamaya, mali na naman yung hula mo. Ano na? Tama. Tama, ito. Ang pagkalunin ko na yung dukot natin kasi tama na yung mula mo. Kapit tayo. Ito, para makita yung kabugian mo. Ito, okay. Anong mula mo? Mintos. Ano? Uy! Sayang. Isa na. Isa naman yung naulaan mo. Sayang. Kasi siyempre, mayroon siyang isa. Ay, ka mo dito. Huwag ka mahiya kasi pag ano, marami pa itong kindi. Di ba? Isa lang yung naulaan mo. Okay. Bibigyan na kita ng 5 ka. 5 piso. 5 piso. Anong sabi mo? Salamat yung buwis natin. Okay, salamat din. Next. Ano na? Dito na naman si Butyo. Ito, mga tumay. Ito naman si Butyo. Kagaling ito manghula eh. Kagaling ito manghula eh. Paano, Butyo? Pagkilala ka ulit sa ating mga viewers. Ako si Botyo. Butyo. Saan pala yung kapatid mo, Butyo? Wala. Sige, ready ka na, Butyo? Hoy, kasunod! Kapatid mo. Mayroon na. Mayroon na nawagan. Eh, malay kasi. Palitan mo. Palitan mo muna ako. Hindi ka sigurado. Pwede mo naman palitan eh. Nips, sigurado ka. Nips ba yan? Sigurado Nips eh. Yummy din. Mali. Ayun na yung butyo. Ayun. Ano pa kala mo pag ilang kumabiyos natin? Ben. Okay, ready ka na? Ben na. Hawakan mo kasi tumatangin natin yung video. Ano, Bente? Mayroon na. Pag hindi ka sigurado, marami na naman yan. Pwede mo palitan. Oo, pwede mong palitan. Hindi mo pinalitan. Ano naging Bente? Meron na. Ano muna mo? Ano, ewan. Ewan? Meron ba hindi ka rin iwan pangalan? Ano? Ay, Milog! Patigan! Ulit bago. Sige. Bain mo lang. Ano? Wala nag-iisip ang mga tupay. Ano ko din yung ano? Yung baka. Kabala. Hindi na po. Pang bakal. Meron ba ganun? Hindi. Ano, yung ano nga yun? Palitan mo kung hindi. Haho, di ka rabaw, di ba? Haw yun. Oo, di ka rabaw, di ba? Lollipop. Bunutin mo nga. Tama. Pero, ano ka muna dito? Ipatak mo siya. Diba? Paulit kasi. Tama yun. Bunot. Haho, di ka rabaw, di ba? Doon ka na
Butyog. Sige. Exo. Sigurado ka ha? Oh, bunutin mo. Ah, mali. Uy, ako pa. Ah, pres. Isa na naman na ulan mo. Abol ako, abol. Abol kaming dalawa ni Kayen. Siyempre, Lo, may isa ka. tatlo tayo, tatlo. Naulaan. Meron kang isang naulaan. Ako 20 daw. Leo, piso. Ano masabi mo? Wala. Wala. Hindi ka nakaulan, ha? Dinalas ka kayo na. Ha? Ano niya? Kayo, wala lang. Mira, isa. Sa'yo, wala. Sige, ulit. Sige, Butyog, paulitin na yung mga katupay kasi hindi mga katupay, hindi nakahula eh. Dinalas yata si Butyog ngayon, ha? Ano, Butyog? Kasi nandito lang ako eh. Meron na, Chok? Tagal naman ito. Paano? Yung mga sino naman ito. Meron na, Chok? O, ano? Robert. Ano ka? Baka mamaya, mali ka. Tira na ba na, Chok? Ayaw mo palit. Ha? Siguro di ba? Ah! Ay, ka na, mamera. Ay, ayaw mo na rin, mamera. Wala mga tupay, mali na lang. Wala. Pinapit ako na eh. Wala na lang. Mamera ka. Tama na, Chok. Pangalawang kantero na to, ayun talaga yung nahulaan mo eh. Kaya damihan mo na. Nag-iisa lang sila eh. Alugin ko muna dyan kayo para makahalin. Hindi. Mga tupay, ulitin natin. Isa lang yung nahulaan eh. Sige, para masaya talaga tayo. Sige, sabot. Alugin. Sige. Ano, mayroon na. Uy, ano na ba? Mayroon na ba? Ano? Isip mo talaga. Ang hirap ko eh. Ano? Buray bago. Ano? Ano ba wala ha? Jumbo. Ano? Jumbo. Seryoso si ano ah. Mabubuwaking na. Sampay. Seryoso ah. Sampay. Ano? Yan. Ha? Praise. Praise the Lord. Praise yan eh. Favorite. Praise. Ha? Wala lang. Bipres, wala ba? Wala lang. Wala lang yung Kinabi. niya. Pero Bipres. Ale, payagan ko na yan. Para makadalawa ng smoke. Dalawa na chok. Dalawa. Sige, murot pa ulit. Bochok mo yan. Kayen Si yan. Kayel yan. Ha? Kayel. Ayun pala to. Meron na. Ay, naku si Tito. Meron na. Meron pa. Ano? Hani, sigurado ka. Baka mamaya, Hani. Baka, Hani. Yan na yan. O sige, bunutin mo na. Oh, honey. Ani nga. Oy, Hani nga. Tama na. Dalawa na. Ano tayo to? Kaya. Ay, El. Dahil. Okay, dalawa na, dalawa. O, dalawa na. Sige, isa pa. Dalawa na. Tumpu. Ah! Diyan ka na naman tulog sila. O, tara na. Haw-haw. Ha? Haw-haw. Haw-haw. How? How di Carabao? Ganun, ganun. Ay, tama. Tatlo na. How ba to? Oo nga. Haw-haw yan. How di Carabao nga talaga. O, tatlo. Okay. Okay, pa. Tatlo na, tatlo ha. Tama mo bilang ha. Tatlo na. Tatlo na. O, tama. Ano, meron na. Sinirit nito ngayon ha. Sige. Meron na. Kayen. O, meron na. Hawa ulit. Hawa di Carabao. Burutin mo. Patot. Lala. Lala po. Lala yan, di ba? Lala? Ayan, lala nga. Okay, nakatatlo nga. Kupay, silwerte na ng muntin kanina isa. Ngayon, apat na. Tatlo lang ngayon. Diba? Ako 20 to. Nasagot. Isang ano. Lima. Yun na yung lima. Isang sagot ng 20 dito. Kasi sagot ko isang 20. Sa akin yung lima. Alright. Nakapat na sa mga katupay. Wow! Ano mo? Silwerte ka ngayon, ha? Sino? Sa mga viewer. Sige, salamat. Yung butyok, wala talaga sa butyok ah.
Ano nangyari sa'yo, Butyok? Ha? Ano nangyari sa'yo, Butyok? Sana ba yung kapangyarihan mo sa pangungula? Ay, mga katupay, ulitin pa natin to. Wala, hindi nakagawa si Butyok eh. Hindi nga, Butyok. Last na lang tong atin. Pag ayaw mo mga hindi ka magkauna, di wala na talaga. Oh. Meron na, Tyok. Meron na. Meron na. Mayroon na ba, Tyok? Mayroon na ba, Tyok? Mayroon na isip pa. Ngayon ka pala nag-isip pa. Mayroon na ba, Tyok? Mag! Baka di ka sigurado ah. Max yata. Max Alvarado. May yata eh. Nako, mali na lang. Binalas talaga. Binalas ka talaga. Wala ba lang nakuha ito mga katupay? Ano nangyari sa'yo? Balik ka naman, Ben. Wala nang kasunod. Habol ako. Ito, ayaw na. Sige. Mga katupay, hanggang dito na lang yung video ko. Accounting ko na dito yung video. At sana mga katupay na nasayahan kayo mga katupay na nakakarabi ko sa yung video. Yung Katupay, bete. okay, mga bata, nasayahan ba kayo mga bata? Ha? Sino, masaya ba kayo? Si Butyok hindi. Masaya. Hindi lang kayo ulang mga katupay. Si Butyok. Okay mga katupay, siyempre dito na magtapos yung video ko. At sana natuwa kayo. At siyempre mga katupay, bago tayo magtapos, pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, pa-subscribe naman dyan, click the button bell at click all para maging updated ka na sa mga i-upload ko, mga video, mga katupay! Mga Butyok, dito, magbabay na tayo! Go, bye-bye!